Hello, hello, hello! Welcome back to our YouTube channel. It's me, Charmaine, ang inyong madiskarteng Filipina. For today's video, gagawa tayo ng Avocado Graham Float na pang-negosyo. Napakasarap po nito at I'm sure hahanap-hanapin po ito ng inyong mga suking customers. Bago po tayo magsimula, don't forget to like, subscribe, and leave a comment sa inyong mga gustong isuggest para sa mga pang-negosyo recipe. So ito po ang mga sangkap na ating gagamitin. 1 kilong avocado, 1 can condensed milk, 2 all-purpose cream, dapat po chilled. Yes, i-chill nyo po ito at least 2 hours sa inyong chiller, 1 can evaporated milk, at graham crackers. Makikita nyo po sa description box below ang list of ingredients at ang costing nito. So first, gamit ang hand mixer, i-whip po natin ang ating chilled na all-purpose cream until mag-double po ang size nito at ganito na ka-thick ang consistency niya. Next po, i-add natin gradually ang ating evaporated milk hanggang well-mixed na sila. Pagkatapos, i-add na rin natin ang evaporated milk. Once they are well combined, i-add na natin ang ating avocado, then use the hand mixer again to mix them all together. Ngayon, i-assemble na natin ang ating Avocado Graham Float. First, nilagyan ko po ng cream mixture ang ating 250 ml tub. Next ay ang ating graham crackers. Then, repeat the cream mixture. Tapos, graham crackers ulit. And then lastly, cream, and you can add avocado as toppings. So guys, ito na ang ating Avocado Graham Float. Sa maliit na halaga ay maaari ka nang mag-start ng iyong sariling negosyo. I'm sure babalik-balikan ito ng inyong mga customer. Maaari niyo po itong ibenta for 80 to 100 pesos per 250 ml tub. Depende po sa inyong expenses. Sana po ay may natutunan kayo sa video na ito dito sa ating YouTube channel. Once again po, this is Charmaine Tribajo, ang inyong madiskarteng Filipina na nagsasabing madali lang kumita ng pera, diskarte lang ang kailangan. Tsak, magkakamit rin natin ang ating mga pangarap. Kaya, laban lang! Before this video ends, don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell for more pang-negosyo ideas. Thank you so much for watching. Bye!